people of the world! Welcome back to my YouTube channel! Kung bago pa lang po kayo sa aking vlog, don't forget to like and subscribe and don't forget to click the bell button for always po kayong updated sa lahat ng videos ko! So for today's video po, people of the world, mag-unboxing na naman po tayo ulit! Yes! So, yun nga po, mag-unboxing tayo! So, people of the world, pasensya na po pala kayo at ngayon lang po ako ulit nakapag-upload at nakita niyo po ulit ang aking pagmumuka at pasensya na rin po kayo dahil maiistorbo ko na naman kayo. So, people of the world, mag-unboxing po tayo katulad po ng aking sinabi. And, ito po ang Lux Skin. Ito po ay from pala, Lux Skin. Ito ay LED Rejuvenation 1. Diba? Gaganda kaya tayo dito, people of the world. Let's see! Nga po pala, people of the world, pasensya na rin po dahil alam ko medyo maingay. Naririnig niyo po ba yun? Yun nga po. Yun po yung kasi yung heater ko. At napakalamig po ngayon. Yun lang, ayaw mo kasing mag-jacket. Gusto ko pong ipakita ang aking skin sa inyo. Wow! Wala. Hindi po magandang skin ko. So, let's start opening this Lux Skin LED Rejuvenation 1. Rejuvenation. Wow! Diba social ang packaging, girl? Okay, let's start opening this. Tanga ko talaga kahit kailan pwede mo naman palang i-open dito, pero para naman mapakita ko. Wait. Wow! Does it work on specific skin types and colors? Sabi dito, it works with all skin types and colors. So, ayan. Ano sabi? Wow! Wow, ganda! Ay, kailangan ko to, girl! Ayan. Ay, bongga siya. Tayin ko lang itong heater. Yung init na. Kita niyo. Very, very cute. Dito. Ito yung charger niya. Okay. So, ganyan. Ba't ayaw mag-shoot? Tanan! And ito yung laman niyang isa. So, ganyan lang. Wala na siyang laman na iba. Ito lang. Try natin siyang i-open. Tingnan natin, i-open natin. Power. Ay, bongga! Ay, medyo kasi maliwanag eh. Dahil 3 PM na po dito. Tapos, ang gagawin ko, okay, aalisin to. Ilalagay sa mukha. So, meron siyang ayan, nakikita nyo. Tapos, uy, bongga! Iba't ibang kulay! Ay, wow! Sosyal! Okay. Actually, hindi ko alam paano gamitin to. So, sabi, how to use.
Step 1. Ensure device is charged for 3 hours for the first use. Step 2. Clean skin and apply a water-based moisturizer or serum. Wala po akong moisturizer, wala nga din akong serum. Step 3. 3. Press power once to turn on. Press power again to increase intensity up to level 5. Ganun? Press power after level 6 to turn off. Oh, okay. Dapat press to level 6 to turn it off. Okay. Then start on a low intensity level and increase gradually. Step 4. Press LED cell to rotate color function depending on your goal. Step 5. Move the device slowly from bottom to the top of your face. O pag ganun, ching, and front inside to out. Inside to out. Oh, wow. Expert. Gently massaging your face with the device for 10 minutes, 3 times per week. In step 6, device will shut off automatically after 10 minutes of use. Okay. Then, yung red light, katulad ng pag-open natin, itong red light, ang sabi, it used yung red light, it used to treat wrinkles and enhance regeneration of collagen. Wow! Collagen! Mood 2, yung green. Ay, yung LED cell pala yun. Yung green, itong green light, used to treat dark spots or discolored skin by working to prohibit the overproduction of melanin. Ala, marami akong melanin, girl! And the blue light, yan, yung blue light, means it used to treat acne and oily skin. Okay? The yellow light used to brighten skin or the dark areas. Naku. Hindi lang yata sa mukha ko to kailangan ng buong katawan, girl! And the pink one, ay may pa-pink! Ang cute naman ng pink. Yung pink light used to whiten the skin. Ay, whiten the skin, girl! Kailangan na kailangan ka ta, girl! Tapos, yun na yun. Okay. So, marami po siyang instructions dito kung ano yung mga dapat yung gamitin at ano yung mga ayun na. Hindi ko alam kung magkano na to pero ilalagay ko na lang dito sa baba kung magkano po ito. So, try po natin siya pag may serum and moisturizer na ako kasi kailangan pa pala yun. Yun lang po ang masasabi ko sa Rejuvenation Light ay LED Rejuvenation Wand from Lux Skin. Na-order po ito sa www.luxskin.co. And that's it! Yun lang po ang na-review natin kung ano po talaga yung tsura niya and yung mga benefits niya. Diba? Yun lang naman. Gamitin na lang natin pag meron na nga po akong, alam niyo na, moisturizer and serum. So, that's it, people of the world. Thank you for watching! Bye!